Hello guys! For today's video nga, hello finals na nga para sa team ng Creamline Cool Smasher. So guys, ngayong araw na ito nga ang game 2 ng labanan ng F2 Logistic at ng Creamline Cool Smasher. At ito nga ay naganap sa Mall of Asia Arena, kung saan dito natin malalaman kung makakapasok na nga ba sa finals ang Creamline Cool Smasher o mananalo ang F2 Logistic para magkaroon sila ng Game 3. So guys, sa unang set nga ay maganda naman ang ipinapakita ng bawat team. Bawat player ay pursigidong makakuha ng punto sa bawat palo nila. Sa team nga ng Creamline Cool Smasher ay alam naman nating lahat na wala namang tapo ng mga player na yan. Tulad na lang nila Gemma Galanza, Tots Carlos at Michelle Gumabao, andyan pa si Sed Domingo. Kahit pa nga wala ang kanilang key player na si Alyssa Valdez ay kayang-kaya naman maipanalo ng team ng Creamline Cool Smasher ang bawat laban. Habang sa F2 Logistic naman guys, ay alam naman din natin na hindi rin basta-basta mga player na yan. Tulad na lamang ni Abby Maranyo, Aragalang, Kim Kianadi, isama mo pa ang floor defense ni Miss Everywhere na si Don Makandili. At isama pa natin syempre dyan si Myla Pablo. Kaya nga guys, sa set 1 ay naging habulan ang laban. Nakakalamang nga ang Creamline Cool Smasher pero nahahabol nga rin iyon ng team ng F2 Logistic. Pero sa huli nga guys, ang Creamline Cool Smasher ang nakakuha ng set na iyon sa score na 25-22. So guys, pumasok na nga tayo sa set 2. So guys, sa unang mga puntos pa nga lang ay nakakalamang na ang F2 Logistic. Nagkaroon pa nga sila ng score na 7-3 kung saan lamang na lamang sila pagdating sa puntos. Pero guys, alam naman natin at kilala naman natin ang Creamline Cool Smasher na hindi sila basta-basta. Lalong-lalo na itong isang player na ito, walang iba kundi si Tots Carlos. Grabe nga ang ipinapakita ngayon sa set na ito ni Tots Carlos. Pero gayunpaman ay hindi pa nga rin sila makalamang laban sa F2 hanggang sa unti-unti na nga nag-init ang mga player ng Creamline Cool Smasher. Nagpapakita na nga rin ang lakas si Sir Domingo, isama mo pa si Gemma Galanza at ito ngang si Tots Carlos. Inunti-unti nga nilang kunin ang mga lamang ng F2 Logistic at hanggang sa huli nga sila pa rin ang nakakuha ng set 2, kung saan naka-score nga sila ng 25-23. So guys, dumako na nga tayo sa set 3. So guys, dito nga sa set 3, dito na nga inalat ng tuluyan ng F2 Logistic dahil nga dumarami na nga ang mga errors na nagagawa nila. Pero guys, makikita nyo naman sa F2 Logistic na lumalaban talaga sila. Yun nga lang guys, nasa Creamline Cool Smasher nga ang momentum nung laban na yon. At napakahirap para sa F2 Logistic na makakuha ng puntos laban sa Creamline. At guys, tuluyan nangang lumolobo ang kalamangan ng Creamline Cool Smasher laban sa F2. Nagkaroon nga sila ng score na 16-8 kung saan kalahati ang lamang ng Creamline Cool Smasher. At sa huli nga guys, ang Creamline Cool Smasher na nga ang nakakuha ng set 3 sa score na 25-16. So guys, dahil sa pagkapanalo ng Creamline Cool Smasher laban sa F2, sila na nga ay papasok sa finals. At mag-aantay kung sino sa PLDT at Petrogas ang kanilang makakalaban. So guys, para sa team ng Creamline Cool Smasher, ito nga ay pang-8 beses na nilang makakapasok sa finals. So guys, ang player of the game nga ay walang iba kundi si Gia Morado de Guzman. At siya nga ay nakakuha ng 23 excellent sets. So guys, narito pa nga ibang mga player na maganda rin na ipinakita. So guys, para sa team ng Creamline Cool Smasher, si Tots Carlos nga ay nakapuntos ng 19 points. Si Michelle Gumabao nga ay nakakuha ng 12 points. Habang si Sed Domingo at Gemma Galanza ay nakakuha ng 11 points. So guys, para naman sa F2 Logistic, nakakuha nga ng 11 points si Kim Kianadi. Habang si Myla Pablo nga ay nakakuha lamang ng 9 na puntos. Si Aragalang nga at si Ivy Laksina ay 6 na puntos. So guys, sana ay nagustuhan nyo ang video na to. Huwag nyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel.